bugong tika. Nakatawa kung na marinig mong balitang mayroon ka ng iba. Alos ka nang sinabi mo sa akin. Tayo si Lola. Tapos na. Okay, bilis naman sino ba yung nakuha mo pag hindi ka ilalaw. Bang babae ang paluluwain mo ba? Babaero day ka. Babaero day ka. Babaero ba? Kay kanta mo kayo nana ya. Karaang inikada ko dahil mo babaero sa day ka. Oh, babae. Nabatian man na gusto ka nga nagtanong si Lola kagani nagsipon. Inikada ko rin mo daghan sa day kag uyab. Babae. Yung galing uyab. Pila man day mong uyab inikada ko nimo. Ha? Uyab inikada ko nimo. Iba. Saray? Ako sa di ay. Babae. Kanta be? Saan? Kantahin daw imong uyab. Bug na kay uyab kantahin daw be. Kahit ba umananiti ayaw na saan uy kaya ang tanggapin ikaw na bang tanggapin lalaka na sa kaya ang tanggapin na mawawala ka na sa akin Tarong nga. kasakit na marinig na ayaw mo na sa akin ang inyong hirot ang pulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo na mawawala ka sa piling ko. Di ko kayang tanggapin nawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Iagin mo ang puno sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo na nawawala ka sa piling ko. At ang hirap, napapanggap pa ba ako na ako'y masaya dahil ang totoo talagang wala ka na. At ang bukas, namulat ang aking mata, may mahal ka ng iba. Wala na akong nagagawa. Diba? Sana ba kung kamali dito naintindihan? Di mo bang nagmamahal? Siya pa naiiwan. Siya pa naiiwan. At ang hirap, napapanggap pa ba ako na ako'y masaya dahil ang totoo talagang wala na. At nung bukas, gulat ang aking mata, may mahal ka na iba. Wala na akong nagagawa. Wala na ba akong sa'yong puso? Hindi na ba ako mahal mo? Bakit ba naman ito? May tuloy naman lamig, nawawakas sa pag-ibig. Wala na ba? Wala na talaga. Madami ba? Ibiyaan na kasi mong uyab. Yung mo lagi ipangkanta, mga broken man na. Broken ba? Broken.
Kada bang gibihan sa uyab. Paika. Ya, say sud sa inyong ref. Sod na aray. Say sud sa ref na to. Sige daw, be. Aning ubos. Ma? Oh. Unda senses. Ilaha daw ni. Di oy, ako ato man ang ref. Ako may nagpalit ana. Asa sunod ana lab? Asa kaning orange? Oh. Mais nga pinupino nga. Dugmo kayos tanan. Ah. Oh, remix day ng bugas. Tik-tik man eh. Tik-tik ni kuya. Lili na paan. Sa ubos. Ah, dagan suot ko na silang ref, oh. Sa pikas lab. Ano si Babaw? Look, Kuyo. Bye guys, I love you. Pakita po ng inyong nangoy. Anak kuya. Abay! Bye guys. Sige na. Pagbabay na. Bye guys! Thank you for watching. Thank you for watching. Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you.